Nga naman! Hoy, ex! Ang bilis mo naman makahanap ng iba. Without knowing na nung tayo pa, marami na akong reserva. Oo, pinagpalit kita ng iba kasi para kang tomboy, para kasi Tony Fowler. Aming Vice Presidente Sara Duterte, ang sa inyo naman. Hoy, ex! Akala mo ba kapag bumalik ka, papayag ako? Wag na! Wag mo nang patagalin pa! Teka lang. Para kang si Zainab. Maropok. Ako'y marupok, ako'y marupok, ako'y marupok sa'yo kasi mahal kita. Ako'y marupok, ako'y marupok, ako'y marupok. Hoy, ex! Ang dali mo namang nakahanap ng iba. Mukha ka namang talaba. Kaya nga ako naghanap ng iba. Kasi mukha ka rin pakra. Hoy, ex! Lakas mo naman magloko. Hindi mo alam, mas manloloko pa ako sa'yo. Hindi naman ako manloloko eh. Ito naman ang manloloko. Bang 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 bang. That's a good setup. Bang bang Hoy ex, ang lakas mong mangako na tayo lang dalawa hanggang sa dulo. Eh nung nagtampo lang ako, pinagpalit mo na ako sa kainuman mo. Oy ex, hindi ako nagloko. Yung kainuman ko, nilasing nila ako at ginahasa ako. Abrihing sarap kay musun ako, kanain yung manok. Hoy ex, ang lakas mong manira. Eh sa ating dalawa, ikaw naman yung sirang-sira. Kasi pumapatol ka sa bakla. Hoy ex, hindi naman ako pumapatol sa bakla. Total, nandito naman tayo, sasabihin ko na ang totoo. Ako yung bakla. Darna! Darna! Bisaya na dako